Sinakyan mo yan. Bababa. Oo. Saan ba tayo, uy? Gigil na gigil! Bago clips mo, boy? Ha? Bago yan. Clips mo. Galing, galing. Good morning po. Good morning. Wala pa. Turn ko si Dandem. Dandem? Dranreb. Dranreb? Opo. Dranreb? Oo. Oh, may pambomba ka ba? Meron. Ang hirap sa Dranreb. Naubos mo energy ko. Ano isang araw? Pero nag-solo lang ako. Ay, ko lang mag-isa na. Ako lang mag-isa. Good morning. Pagkatulad natin, binaba natin. Yung umangat yung camera. Hindi eh. Hindi, kang ano yun eh. Diretso tayo eh. Diretso ba? Ito yung nakit natin dati. Oo. Hanggang sa Boso-Boso. Gusto siya yung mali. Kaliwa. Paano magtanggal ng plates? Ay po. Angas ah. Ako rin ang galing. Sigaw ako rin. Ay. Ito nakaraan niya yung naka-linear. Bilis-bilis dun eh. Oo yan. Ang bilis yun. Oo, nasa ko. Pagkak-DCN to pare. DCN Tagalog. Pumunta kami ng Boso-Boso. Pangalawang beses ko nang akit ng Boso-Boso. Pero bago mag-cottage ba yun? Bago mag-cottage na kaya doon lang kami nung unang punta. Ewan ko lang kung hanggang saan ngayon. Hanggang saan nabuti. Sana mas malayo.
Factor, Devil, Elvis. Okay. 44 to. O 43. Parang sukat na. Teka, tanggalin mo yung ano. Sige na kayo. Tanggalin mo yung ano. Palit lang kami bike. Wala lang. Sige na kayo. So habol kami. Okay lang. Kung magulog, papalik ako. Gago, sige. Masigip ba yung ano mo? Catch mo? Yung doon? Hindi, maluwag lang yan. Gumagalaw. Ang lakas nga ng galaw niyan eh. Alam mo din po din kami sa Masong. Wala ko. Masonggi Geo National Park. Ganun. Alam. Kaya ba nag-start pa kayo ng mga dito? Tapos, diretso na ulit. Hanggang? Hanggang radar. Kasi pagod na. Sa radar. Uwi na. Pagod na nga ako eh. Hindi ka? Okay po. Uy, ang bigat pala na ito. Bigat. Sarap na. Hindi kasi yung gulong. Galing ah. Sige nga, pasok mo. Hindi kasi gago. Hindi. Tutulak mo. Yan. Gago. Yan, sige. Saan sasakay yung bike mo? Ha? Yan din naman yung view eh. Pero wala akong pader. Ayun no. Basa. Uy. Basa. Nanira ng attachment to. Hayop na to. Sinira oh. Oo. Palit sa'yo na. Naka na to. Piso. Piso opening. Uy, gago. Ah, galing ah. May UV protection pala yan ah. Kaya patingin ng ano. Crank. Sa ano to? Shopee. Ganito. Si Tinch tsaka si Den. Yan din yung helmet. Kasi kaya din. Magnetic. Magnetic Ang siya. galing ah. Dandre, Bakit? bakit na ganyan yung camera mo? Kailan last ride mo? Kahapon. Saan? Pasay lang. Pasay? Oh. Di po. May binili po. Para sa day. Para today? Oo. Para. Kasama siya ng mahabang para. Last time ko siya nakasama. Siya ba yung nag-video? Hindi. Nang budol sa akin. Hindi niya alam sa phone. Budol na rin. Hindi sinabing sa mahabang parang yung Hindi daan. niya rin alam eh. Kaya pala eh. Ito lang na siya ng daan. Alam mo doon ka. Gusto yung breakfast tayo, tapos kayo na bahala after. Sa Kape Katarina. Oo. Kape Katarina? Christina. Ah, Cristina. Hindi Katarina. Parang Dubai. Malayo pa yun. Sierra Madre na yun eh. Ano ba yun? Iyo. Dito lang. Dito. Ay, paglagpas lang dyan. Ito. Ito na siya. Boso-Boso. Yung may sign sign. na Boso-Boso. Ay, let's take a picture sa Boso. So, time check natin, 8:16. Nandito kami sa Boso-Boso. Tapos kakain daw. Yung Cristina ba yun? Mahal ata dun eh, no? Mahal ata sa Cristina eh. Mamahalin nata eh. Sana all couple ride. Dahil palang ano dito, endangered species, no? Endangered. Ayun, no? Mga salamin po. Ito, parang mamahalin po dito. Joke lang. Ang ganda ng mga niya, roto. Uy, hindi na ako kasi dyan. Dito ka. Dali natin yung bike mo na sa Ingot, ingot. Wala pa ng susi. Susi. 15. Number 15 tsaka 13. So, nandito kami ngayon. Walang pera yung vlogger nyo. Cristina. La Cristina. Taka, pero ito 150 lang eh. Hindi ka na-order. Uwi ka na. Uwi na.
Isang ribeye. Bye po. Medyo ka lang. Sige po. Isang kawali. Sige po. Tapos isang beef sirloin. Sige po. Yung ice macchiato po, tuloy pa rin po Hindi ba? na. Special din na. Thank you. Ang sarap mag-drive, no? Ang ganda ng panahon. Oo. Ah, Ang lamig. Ang lamig. Kapag titigil ka talagang ang ginaw. Kasi naghanap. Ayan no. Uy, kain na kayo ah. Thank you. Tastes like heaven. Nakita mo yung bread mo. Bumababa ka na. Ano yung san talos na? Labas? Oo. Ortiga. Malayo. Hindi din niya tayo akit doon sa may Teresa. Hindi ka naakyat. Ay, Bababa ka lang doon. bababa ka sa Teresa. Yung dalawa po, tatagay. Ayun guys, tapos na kami kumain. Nilibre kami. Nung una pakipot pa si Paeng eh. Siyempre, Di, hindi wala. natin pakipot. Ano lang, espresso lang, di ba? Kunwari humble tayo, pero gusto ko talaga ng, Pero- ng ribeye pare. Pa-humble pa eh. Ordering ko sana ano lang eh, espresso. Naging ano ba yan? Sirloin. Naging sirloin. Grabe yung mga bike dito. Sana all po. Sana. Tara na. Tapos na kami kumain. Libre lang kami ni Ate Erika. Thank you Ate Erika.